defense strategy meeting for the cyberbullying case na isinampa laban kay Miss Jonah Castillo. Kailangang sirain natin yung credibility ng complainant. Sa tingin ko po, mas dapat tayong mag-focus na i-prove ang innocence ng client natin kesa sa siraan yung complainant. If you really want Lilette to know the truth, pwede ko naman siyang puntahan eh. I can talk to her. Sa akin dapat manggaling. Hanggang ngayon, siya pa rin yung kinakampihan mo? Tapos ano, i-expect mo na itrato kitang kapatid ko? Magsama kayong dalawa. Trixie! Attorney Meredith. Yes? What is it this time, Attorney Constantino? Meron ka na naman bang grievances na gusto mo sa aking sabihin? Tapos questionin mo na naman ang mga desisyon ko? Actually, I want to apologize for my rude and inappropriate behavior earlier. That was all uncalled for, and I'm sorry. Was this a trick? I was very disappointed nung hindi ako naging principal managing partner. I realized that if I undermine your authority, hindi makakabuti sa Keystone. And for that, I'm really sorry. Nag-fail na yung dati kong firm. Ayoko nang maulit yun. I want this partnership to succeed. So kung papayag ka, I'm offering you a truce. Truce! You won't regret it. Thank you. Thank you too. Lorena, fancy seeing you here. Wala na ba yung show mo na hindi naman nagre-rate, kaya marami kang oras para maglamyerda dito? Actually, I'm doing research for my next episode about ika-6 na utos. Baka pwede kitang gawing resource person. Dahil bukod sa law, meron ka pang isang area of expertise. Ang mang-agaw ng asawa ng iba. You okay? Do I look like I'm okay, Trixie? I'm really having a bad day. Why? What happened? Madami! First, nasubmit pa rin ni Lilette yung pinapagawa sa kanya ni Matty despite ng pagsasabotahe natin sa kanya. And second, kanina sa meeting, pinahiyaman lang ako ng half-sister mong half lang ang height. Alam mo, siguro pinoprotektahan siya ng mga kapwa niya duwende at mga nuno sa punso. Kaya lagi nakakalusot yung Lilette na yan kahit anong pang-uurot natin sa kanya. Be careful, Lorena. Baka kasuhan kita ng slander because of the filth that is coming out from your dirty mouth. Try mo kaya mag-yoga o kaya meditation para magkaroon ka ng peace of mind. Huwag puro duda. Maraming namamatay sa maling akala. Hindi yung duda. Kutob. Woman's intuition. If I know, kaya ka nakipag-partner sa firm na ito para maging close ka ulit sa asawa ko. How desperate and
Ladies, please, cool it down. Wow, Lorena, you really got me all figured out. Congratulations! Ikaw na talaga ang winner ng most paranoid wife of the year. And, Constantino, akala yata ng asawa mo ako yung therapist niya kaya nilabas niya lahat ng insecurities niya sa akin. But, never mind. I don't have time for this. I've wasted so much of my precious time with you already. I have to go. Excuse me. What was that all about? And what about you? Why are you so upset? Ano pa nga ba? E di sinira na naman ng Lilet na yun yung araw ko. Talagang consistent siya, no? Hanggang ngayon, utu-utu pa rin siya sa walang yang rapist na ino na yun. So ano? Pagmumukmuk na lang ba tayo sa inis? Aren't we gonna do something about it? What do you mean? Did you know na ang pinakamatandang batas sa buong mundo ay ang Code of Hammurabi? And it states the concept of proportionate justice, which means an eye for an eye. Lilet ruined our day. Pues, sisirain din natin ang araw niya. What do you say, Trixie? Are you with me? Alam mo ba, sa buong building na to, ikaw lang ang galit sa akin. Everybody sees me as a good boy. Kahit nga ate mo, ang gaan ng loob sa akin. Mas close pa nga kami sa'yo eh. Alam ko malalim pa rin yung galit mo kayo. Pero pwede ba, kontrolin mo naman yung sarili mo kasi nasa opisina tayo eh. Grabe! Hanggang ngayon siya pa rin yung kinakampihan mo? Ako na naman yung masama dito? Ibang klase ka, Lilet? Tapos ano, i-expect mo na itrato kitang kapatid ko? Why will I treat you like my sister when all you do is look at me like I'm the monster? Of course, Atty. Lira. It's payback time. Go ahead. Tawagan mo na si Lilet. Kailangan ko mag-host si Lilet. Ako yung lookout mo. I'll make sure na hindi ka mahuli ni Patricia. Sana sumagot siya. Lilet, please. Sana sumagot ka. Hello? Hello, Lilet? Hello? Sino po ito? Pasensya na po. Pakilakas po yung boses niyo kasi hindi ko po maintindihan eh. Lilet? Naririnig niyo ba ako? Hello? Hello? Anong kailangan yung Trixie? I just want to know kung anong pinakain sa'yo ng mga dalayon para maging ganun ka kasipsip sa kanila. Magkano ba yung binabayad nila sa'yo para masikmura mo yung pag-side mo kay Ino, ha? Lilet, ako yung kapatid mo. Pero ni isang beses hindi mo man lang ako makampihan? Kung tungkol to sa nangyari kanina, sinaway kita dahil ayokong may makakita na nakikipag-away ka. Ayoko na matanggal ka sa pagiging intern mo dito sa Keystone. Pinoprotektahan lang kita, ba't hindi mo ba makita yun? Wow! Ginagaslight mo pa ako ngayon. Ibang klase ka, Lilet. Ira, ano bang finifeed mo dito sa kapatid ko? Siguro kung ano-anong sinusulsul mo sa kanya, kaya siya nagkakaganyan. Wala akong kinalaman dyan, ha? Issue niyo yung magkapatid. Wala lang akong ginagawa o nakatayo na nga lang ako dito.
Huwag ka mandamay ng iba, Lilet. And stop acting innocent. Kasalanan mo to. Kaya ako nagiging ganito dahil sa'yo. Kaya puro galit at bitterness yung nararamdaman ko. Kung gusto mo akong protektan, edi sana noon mo pa ginawa doon sa korte. Laban sa walang yang ng rape sa akin. Hindi ko hihingi ng tawad yung ginawa ko. Dahil ginampanan ko lang yung trabaho ko. Tama yung desisyon ko eh. Dahil napatunayan sa korte na inosente si Ino. Alam mo, Trixie, ikaw yung dapat na magbago ng ugali mo. Sa sobrang obsession mo sa galit mo kay Ino, pati ikaw naniniwala ka na sa sarili mong kasinungalingan. Anong sinabi mo? Gusto kong pumanig sa'yo, gusto kong magpakaate sa'yo. Pero kung hindi mo titigilan yung kasinungalingan mo, kung hindi mo tatanggapin yung pagkakamali mo, hindi talaga ako kakampi sa'yo. Nasa sa'yo na lang yan kung gusto mo kong isumpa at itakwil bilang kapatid mo. Pero doon lang ako sa tama, doon lang ako sa katotohanan. Katotohanan? Pwes, etong bagay sa'yo. Oh, pasok ka doon! Ano ba, Trixie? Katotohanan, di ba? Akin na lang mo ako! Ano ba? Trixie! Trixie, bitawan mo ako! Ano ba? Ano ba? Ikaw ang makulit! Trixie! Ano ba bagay? Tumigil na nga kayo! Trixie! Stop! Huwag kayong magsakitan! Tumigil na nga kayo! Ano? Naalog na ba yung utak mo? Klaro na ba sa'yo kung ano yung totoo? Baka hindi pa. Kasi napulyot na ni Ina yung utak mo. Kailangan ng hugasan para maging malinaw sa'yo. Ha? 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 Trixie, ayokong gawin sa'yo ito pero pinipilit mo ako! What's the commotion? What happened? Sa mga itsura nyo, nag-away-away kayo, no? No, Lorena. Actually, I was just using the toilet and biglang nasira po yung bidet. Then nabasa ako and muntik na ako madulas kaya napasigaw po ako. And luckily, nandun po si Atty. Era saka si Atty. Lilet. Sila yung tumulong sa akin. Right? Is that true, Attorney Lilet? Nagsabi ka ng totoo. Opo, ganun na nga po. Paano niyo nagagawa yun, ha? Mas malalaki kayo? Dala-dalawa kayo? Walang kalaban-laban yung tao? Dahan-dahan lang ho kayo sa pagbibintang ng Mrs. De Leon. Attorney Era, I'm just stating the obvious. Why are you so defensive? Unless may hindi ka sinasabi. Ano talaga ang ginawa niyo kay Attorney Lilet? Hindi ko yata gusto ang tono ng pananalita mo sa anak ko. Anong inaakusa mo? May preba ka ba? Kausap mo na kanina. Bigla na lang naputol. Sorry, all circuits are busy. Please try your call again later. Hindi ko siya makontak. Subukan mo na lang ulit later. But you have to make sure na hindi mako-confiscate ni Patricia ulit yung phone mo. Punta ko na lang siya. How exactly are you gonna do that? Mahina ka pa. Hindi ka pa nga makalakad. Paano ka papayagan ni Patricia na lumabas ng kwarto? There's nothing to see here. Magsibalik na kayo sa mga trabaho nyo. Next time, Lorena, make sure na mga insinuations mo is backed up by facts. Hindi yung tamang hinala ka lang. Bulag ka ba? Tingnan mo nga itsura nitong tatlo. Do you seriously believe na hindi sila nagkagulo sa loob? I'm a lawyer, Lorena.
And I base my conclusions on pieces of evidence and facts. Ngayon, base sa sinabi ni Trixie, na nag-agree naman tong si Lilette, ano namang gulong nangyari? Case closed. Ika, Lorena. Attorney Mayor. Huwag na po kayong magtalo. Ako na po nakikiusap sa inyo. Wala naman po talaga nangyaring gulo. Basta, Attorney Lilette, if someone is trying to intimidate you or to hurt you, sabihin mo agad sa akin o kay Constantino. Dahil yung mga tao dito, parang wala namang concern talaga sa safety and welfare mo. Ayusin yung mga sarili niyo, ha? And stay away from each other. I don't want any more drama in this office. So tell me, what really happened there? What do you mean? Tayong dalawa na lang ang nandito. You can tell me everything. Well, apparently, malalim pa rin pala yung bubog ni Trixie kay Lilette because of that Ino. So yun, nag-away yung mga magkakasama sa bahay dati. Tapos, hindi mo pinigilan. Hera, that's so reckless of you. Di ba intern mo si Trixie? She's your responsibility. Buti na lang hindi nagsumbong si Lilette. It would have put me in such a precarious situation. Eh, hindi ko na kasi mapigilan yung inis ko sa kanya eh. Every time I see her, Matty, naaalala ko lahat ng mga ginawa niya sa akin. Namuntikan na ako malumpo dahil sa kanya. So, when Trixie attacked her, hinayaan ko na lang. At least nakaganti man lang ako sa kanya without lifting a finger. Just please don't let this happen again. Nakakahiya sa mga tao sa Keystone. Baka isipin nila kinakampihan kita. Eh bakit ba kasi hindi mo na lang gamitin yung powers mo? Para tanggalin yung buwisit na midget na yon. Hindi ko pwedeng gawin yun. Lalo na wala namang ginagawa si Lilette. I will lose my integrity bilang isang principal managing partner. Tsaka isa pa, kahit anong workload ang ibigay mo kay Lilette, she delivers. You can't do anything to her unless may basis. Yun lang ba ang kailangan? Akong bahala. Lilette, tungkol nga pala sa cellphone mo, ako na bahalang mag-ayos nun. Ang problema nga lang kasi, baka sa susunod na araw ko pa magawa. Eh, alam mo naman yung pyesa, in order pa kasi yun eh. Ayos lang, Anton. Salamat. Dahil dyan may extra rice ka. Lakas ko ka. Ang gusto ko sa'yo eh. Pero alam mo, bestie, yung kapatid mo, napakamaldita eh, no? Tapos ngayon parang mas lalala pa siya kasi may guardian devil na nagsusulsul sa kanya. Ang sabihin mo, hindi dapat Simmons ang apelyido niyang era na yan. Dapat Demons. Dahil demonyita siya. Sabi naman. Pag mga demonyita, nakaka-relate ka. I know, right? Alam mo, Lilette, ba't hindi mo na lang isumbong, Lilette, para maturuan sila ng leksyon? Naawa po kasi ako kay Trixie. Kapag sinumbong ko po siya, dadaglagan lang yung galit niya sa akin. Kaya kahit siya po yung nagsimula ng gulo, pinalagpas ko na lang. Basta anak, mag-iingat ka ha. Lalo lang pinatunayan ng era na yon kung gaano siya kasama. Pailalim kung tirahin ka. Saka grabe siya ha. Ginagamit pa yung sarili mong kapatid para mapahamak ka. Nako, sigurado ako na hindi yun titigil hanggat hindi siya nakakaganti sa'yo.
Attorney Eira. I'm assigning you as point person for legal research para sa kaso ng Agoncillo Cement. Attorney JP and Attorney Arlene will be part of your team. Oh, hindi namin makakasama si Attorney Lilet. Sayang naman. Walang taga-type at taga-photocopy. Sisimula ka na naman. What's wrong sa sinabi ko? Eh, naisip ko lang naman, di ba? Yun naman talaga yung dating trabaho niya sa Recto. Kaya mas expert siya sa mga ganong task. Huwag mo nang patulan. Are you done being 6-year-olds? Can we continue? Attorney Lilet, Attorney Kurt, I want you to go to the City Prosecutor's Office. Ipasa ninyo ang counter-affidavit ng client natin si Ms. Jonna Castillo para sa kasong cyberbullying case na sinampal natin sa kanya. By the way, Attorney Matias, this is an additional task from Attorney Mer. So, I know you can easily get this done. Akala ko may file na po yun nila, Attorney Salas. May hinabol pang attachment si client. We still have until today since ngayon ay 10 araw magmula nang ma-receive ng client natin ang subpoena at complaint. Kaya kailangan maipasa ninyo yun not later than today. Again, let me remind you na ang respondent ay si Miss Jonna Castillo. And on top of that, she is part of the Philippine Mega Models Agency, isa sa mga biggest clients natin. We need to do this the right way so we can get this case dismissed. Kailangan magpa-impress ni Keystone sa importanteng kliyente na ito so they will retain our services. Sige po, kami pong bahala. Salamat po. We will just contact Attorney Santos. Good afternoon po. Magpa-file po kami ng counter affidavit para dun sa client namin na si Miss Jonna Castillo. Regarding po ito sa cyberbullying complaint ay sinampa ni Miss Karen Libreta. Sige po, I will just receive the files para mailag na sa records namin. Thank you po. Attorney Matias, parang hindi po ito counter affidavit. Pakicheck po. Lilet, bakit? Hindi ka ito yung file. Sigurado ko ba yan yung folder? Oo eh. Inayos ko po ito bago. Gusto kong malaman ang totoo. Aling totoo? Ikaw ang tunay na nanay ni Lilet. Kung ako ang ina niya. Kung ako ang ina ni Lilet! Hindi mo anak si Lilet! But we cannot withhold the truth from her.